May gusto ka sa kanya? Ha? May gusto ka? O, sige, kalasin mo. Lalaki ka. Mahal mo siya. Gano'n ba kalaki ang pagmamahal mo sa tao ito? Malaki? Sige. Makukulang ka mong babarang? Makukulang bang babarang? Anong nilagay mo sa kanya? Galing ba ito ng Isabela? Anong nilagay mo sa kanya? Anong nilagay mo sa kanya? Ano nga nilagay mo sa kanya? Ano? Puputulan kita ng bibig. Gusto mo? Anong nilagay mo sa kanya? Wala ba ang ginagawa sa'yo? Huwag mong pilitin, mailapat ko itong kanang kamay ko sa katawan mo. Maniwala ka sa akin, pahirapan kita. Kinakausap kita ng payapa. Ano nilagay mo sa katawan ng babae ito? Ano? Bato? Anong ginagawa mo doon sa bato? Saan mo siya nilagyan ng bato? Saan mo nilagay ng bato? Puputulak kita ng hininga. Saan mo nilagay yung bato? O, kalasin mo. Tanggalin mo yung sa likuran niya. Bisa mo. Bisa mo. Matagal mo na itong ginagawa. Ilang years na? Ilang years na? 2 taon na? Ilang taon ka na? Ilang taon ka na, lalaki? Ilang taon ka na? Itutusok ko sa ito. Ilang taon ka na? Puputulak kita ng hininga pag hindi ka salita. Ilang taon ka na? Gusto mo pa kalawag kita o puputulak kita ng hininga walang tarang-tanaw? 40 ka na. Sige, kalas. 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 Bisa mo. Wala pang ginagawa sa'yo, lintik ka. Nakapahawak lang ako sa daliri mo. 40 ka na. May anak ka na. May anak ka na. Ilan ang anak mo? Isa lang, babae siya, lalaki. Babae siya, lalaki. Ilan taon yung panganay mo? Kung nag-iisa lang siya. Ilan taon yung anak mo? Ilan taon yung panganay mo? Ha? 5 taon pa lang, babae. Ha? Ayaw mo siya. Hindi mo sasakit. Hindi naman yung nasa mo, lalaki daw siya. Huwag ka maglala. Kalas, huwag ka maawa dyan. Sige, kalas. Sino nagdasal nito ako? Ikaw mismo? Sino? Sino nagdasal? Pinadasalan mo? Magkano binayad mo sa mangkukulam? Magkano binayad mo? Sa pangat? Ha? 10,000? Baliw ka sa kanya? May asawa ka na ba? May asawa ka, wala? Kasi may anak ka eh. Meron kang asawa. Kayo pa. Anong trabaho ng asawa mo? Ano ang trabaho ng asawa mo? May trabaho siya, wala? Ikaw, anong trabaho mo? Ano ang trabaho mo? Ayaw mo? Wala kang trabaho? Eh, paano ka nabubuhay? Sino nagpapakain sa inyo? Sino nagpapakain sa inyo? Ano? Nasa abroad yung magulang. Nasa abroad yung magulang mo. Eh, wala ka pa ng trabaho, nagkakagusto ka sa babae. Bakit? Wala ka bang tiwala sa binigay sa akin ng aking ama sa iyo, yung asawa mo? Ilan taon na asawa mo, babae? Ilan taon na siya? 36? 30 lang pang babae. Sige. Hintik ka. Hey. Nasaan ka ngayon? Nasaan ka ngayon? Isabela. Nasa Tarlac? Isabela. Sige, kalas. Anong ginagawa mo ngayon? Anong ginagawa mo? Wala. Anong ginagawa mo ngayon? Nakaupo ka, nakatayo. Sa pangalan ng Jesus. Tayo. Nakatayo ka? Sino ka harap mo? Sino kausap mo? Wala po. Wala kang katabi? Nasa Isabela ka? Saan parte ka? Nasa labas ng bahay o sa loob ng bahay mo? Anong ginagawa mo sa loob ng bahay mo nakatayo? Sino tinitingnan mo? Wala akong tinitignan. Sige, kalasin mo. Babae yung magkukulam, pinagdasalan mo. Pinadasalan. Bakit mo siya gusto? Wala type ko lang. Bakit mo nga siya type? Type ko lang po nagagawa.
Nagaganda ka sa kanya. Bakit hindi ba maganda asawa mo? Tanungin kita, hindi ba maganda asawa mo? Hindi masyado. Hindi masyado. Baliw ka sa laman. Ha? Nagnanasa ka ng pag-aari ng iba. Bakit? Wala ka bang tiwala sa asawa mo? Binigyan ka na niya ng anak. Tapos anak mo babae. Ilan taon na anak mo? Yung totoo? Oo. Wala kang kwenta. Tapos sinayang lang yung 10,000. 2 years mo na sinasaktan. Bakit saan mo siya nakita? Saan mo siya nakita? Sa Facebook. Sa Facebook lang. Teka. Tatawagin ko yung magkukulang mo. Pag nagkamali ka, pupugutan na kita ng hininga. Hindi na kita pagbibigyan. Yung totoo, pinakulang mo to. Ikaw mismo nagdarasal. Ako lang. Babae siya. Oo. Tatawagin ko tumabi ka. Pag hindi ka tumabi, sa pangalan ni Jesus, sa pamamagitan na pagsabi ko sa iyo. Ako. Amin. Babae ka lalaki. Babae. Taga saan ka? Isabela. O, bakit? Kinukulang mo to. Kalasin mo. Gamitin mo. Babae ka. Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Plus 40. 40 plus, sige. 40 plus. Anong ginawa mo sa kanya? Wala, dinasalan ko lang. Anong ginamit mong dasal? Dinasalan ko. Ano nga ginamit mong dasal? Para saan? Para magkagusto din siya sa nagpadasal. May gusto ba itong babae nito doon? Wala Okay. siyang gusto. Okay. Alas. Ubos. Linisin, tanggalin lahat. Oo, tanggalin na. Nasaan ka? Ilan na anak mo? Babae. Dalawa lang. Dalawa. Ilan taon na panganay mo? Matanda na din. Sige. Iayos mo ang katawan niya. Oo. Oo. Isunod mo. Oo. Pag hindi mo inayos ang katawan niyan, yupo mo na maayos. Mabigat, di ba? Mabigat pag may sanib. Sige, galas! Tanggalin mo lahat yan! Pwede mo lang ang pangalan. Ha? Pwede mo lang. Tanggal na. Huwag mo na itong ilamin ang pangalan nito. Tanggal na. Tanggal na lahat. Anong pangalan mo? Makukulam. May pangalan ka ba? Oh, Anong pangalan mo? wala. Sige. Matagal ka na ng ulam? Saan mo ito natutunan? Tinuro na. Nino? Kamag-anak. Kamag-anak mo nagturo? Sige, kalas. Ng kalas. Bilisan mo. Oo. Magkano binayad sa'yo? Nang ginawa mo sa pera? Nabusog ka ba? Oo. Nabusog ka? Oo. Sa pera? May galing sa kasamaan? Sige, kalas na kalas. Makinig ka sa akin, babae at lalaki, ang nag-uutos, naiintindihan yung dalawa? Alam mo, naririnig niyo akong dalawa at makakakunik kayo ng mabilis sa akin. Itigil mo yung kabaliwan mo rito, naiintindihan mo? May asawa ka na, mahirap ang nagnasa at nagnanasa sa pag-aari ng aking ama. Naiintindihan mo na? Titigilan mo hindi? Oo. Tigil na. Ikaw makukulam, titigilan mo siya hindi? Oo. Tigil. Pag hindi mo siya tinigilan, anong gagawin ko sa'yo? Papatay na lang. Hindi kita papatayin. Ibibilad kita sa araw. Araw-gabi, walang pahinga. Ibibilad kita. Oo. Gusto mo kalasin ko kaluluwa mo dyan? At itunin ko ito at ilagay ko ito sa gitna ng araw? Gusto mo? Hindi, hindi. Hmm. Hindi. Ngayon kalas, ubos. Hindi ka na siya. Wala na. Wala na. Tinanggal ko na lahat. Tinanggal na lahat. Hindi ka nagsisisi sa aking ama, magkukulang. Wala kang takot sa aking ama. Iinto mo yung kamay niya. Isandal mo ang katawan niya. Pag hindi mo sinandal, anong ginagawa mo makukulang? Pag nagkamali ka ng salita, sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo Amen, sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalan ng Kristo, gagamitin ko sandatang iyong salita at lalangisan niyo ang aking bibig at mananatili ito. Magkakaroon ng bisa. Huling tanong ko to sa iyo, ititigil mo to hindi? Oo, titigil na. Tigil na. Ititigil mo na. Oo. Nasaan ka ngayon? Oo. Kakalasan kita ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pagsabi ko sa inyong pangalan ng Amen.
ikaw lalaki, makinig ka sa akin. Parurusahan kita sa ngalan ng aking ama upang matuto ka. Mananatili ang aking salita hanggang hindi ka humingi ng kapatawaran sa aking ama at mawawalang bisa nito kung sa aking ama ang magpapasya. Tatanggalan din kita at bibigyan kita ng sakit sa pamamagitan. Bidilat mo ang iyong mga mata. Ano pangalan mo? Huminga ka na malayo. Painumin sa tubig. Painumin mo, hawakan mo yan. Baka wala pa siyang lakas. Antayin mo lang bumalik yung lakas niya. Daan-daan lang. Tama na. Banggitin mo si Kristo sa isip mo in Jesus' name. Sabihin mo in Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Ano pa ramdam mo sa lakas mo? Bumabalik na? Mahina pa rin? Idilat mo yung mata ng aking ama. Babae ka ba lalaki? Ilan anak mo? Ilan taon ang panganay mo? Men. May anak ka bang babae? Wala. Sabi mo yung anak ng babae. Isa. Tapos asawa mo 40 na. Sabi mo, tinatanong kita kung babae ka lalaki, sinagot mo ako lalaki ka. Tapos maganda ka daw. Ano ba pinagsasabi mo? Bakit may 10,000? Bibigyan mo ko 10,000? Ano sabi niya? Kaya po. Ano yung gagawin ko sa 10,000? Ha? Ano maganda mo? Nilagyan pala ng bato yung likod mo eh. Sabi mo nilagyan ng bato. Gano'n ba kadaming bato sa likuran mo? Hindi ko po alam po. Hindi mo alam pinagsasabi mo? Hindi, wala siyang alam. Wala po. Wala yang alam. Ano siya, klong-klong? Hindi mo alam din eh. Wala siyang alam, kinukulam siya. Pinahulam ko. Wala sugat yung pa mo, papel lang yung kinabit ko sa'yo. Kahit katiting. Paras na. Sakit. Masakit. Kinukulam ka 10,000. 2 years niya na daw ginagawa. Nakita ka daw niya sa Facebook. Post years mo. Gusto ka daw niya. Tapos, siyempre pag gusto ka niya, gusto ka rin niya kunin. Yun ang sabi mo. Hindi niya alam sinasabi sa'yo, hindi niya alam eh. Kinukulam siya. Hindi siya mapaniwala. Ha? Kaya pala lagi sumasakit dito. Ano? Hindi ko po alam. Hindi niya alam yung pinagsasabi niya. Salamat sa Diyos. Ano pakiramdam mo ngayon sa likuran mo pala? Tumayo ka muna. Tingnan mo kung anong pakiramdam mo. Nabawasan? Ha? Inihiwa ko na yung leg mo, hindi mo pa alam. Ha? Parang wala po. Parang wala. Inihiwa ko nga siya ng kutsilyo, hindi niya alam. Pakita mo yung kutsilyo. Ha? Kutsilyo? Oo. Inihiwa kita ng kutsilyo. Kunin mo yung kutsilyo. Okay na yung likuran mo. Opo. Wala na sakit. Okay, thank you. Salamat sa Panginoon Kristo. Thank you, God. Thank you, salamat.